hindi ka saya. Oo, magligay ka. Hindi nilaw nagabot ang isyo na nakakabot sa tuya. Pero sabi ni Mayor, welcome na welcome sa iyan media. Dahil siya nagpapawal din media. Ayan. Kaya si Mayor, Mayor, magkakapagay nakabot natin si Karon ng Matugid yan. Good morning, Tabi Mayor. Morning. Good morning, Mayor. Karon Daraki, may monitor si Mayor Tabi, Karon Daraki. Ay, okay. Mayor, may ginigibo pong okasyon dyan sa imo pong banwaan, ini pong Red Cross. Kumusta po ang ginigibo niya na okasyon dyan, ini pong pag-distribute kay ng financial assistance fund duman po sa mga ito pong mga recipient dyan po sa imo pong banwaan, Tabi, Mayor. Nagpapasalamat kami mga taga-Bula sa nagbigay sa nila si Secretary Dhon na magsasao pati ng financial assistance digdi sa barangay San Miguel and San Barangay Umbao. Yan. Kadurot ako lang sabi ko nga ni kayan, ako kan mga itataon niyang cash gift kan mga recipient digdiyo, ako igwa pa man akong personal na hagado na dapat talaga mapakaraining sa itong banwaan. Ano ba ngayon mga mahagad ako ng ambulance nga ni sa talagang mayong-mayo mang kami digdiyo. So, nagkaigwa kaya kita ning itong SGLG, Seal of Good Local Governance, nagkatong regalong 3.2 million, kaya lang kaibuan ang resolution pa. Sa ganyan bayan, dahil sinauan, kaya naibalik itong 3.2 million na regalo kan Seal of Good Local Governance. Uy, sayang Tabi kayan, Mayor, ano? Gabi yan, kaya sabi ko man nga mahagad na naman ako sa iba. Magkaiba na baga kita ning siyam na award sa tuyang banwaan, sa nahiling man, ang sinigay todo, talagang todo ang ipinahiling na talagang progreso pa sa mong banwaan. Kaya sige na. Sige po, Mayor. Kaya sabi ko na ining duwa kong kalaban sa politika, ambisyon man nila yan. Kaya ba yung sigulon. Kaya lang, ang importante ko lang digdiyo, dapat mapakarayta ang satuyang banwaan. Tapos kita magpara-ururi. Aral ko niya katong tulong 10 milyon na itinataokan duman sa kataas sa presidential fund. Opo. Resolution lang habo man yung lang itao. Di na naman ito. Tapos agaman na ko biging kalaban na sa iyo dayan ang mga project na yan. Sabi ko, sige na, sa iyo lang. Yan na naman. Pag panahon talaga ng eleksyon, talaga makaka-encounter ka ng mga sinong Tabi kayan, Mayor. Sa kanil sabi ko, dahil man ako masyadong nagpaparasaran, so sabi ko ako sa gibo. Ang pangako ko sa ito, na sabi ko, ngunya na ma-eleksyon, open sa ko ang media. Ganun sa naman kaya, naman diba? Anyway, Mayor, kami nagpapasalamat sa imo na naintindihan mo man ang trabaho po kan mga taga-media, although may mga media man talagang mga pasaway. And sarungan po yan sa mga gusto mikutang makuha sa imo. Hindi po mga accomplishment na nahaman po ka na sa imong administrasyon, garo baga, dahil kayo na araman ka sa tuyang mga kababayan. Ngunyan po, tatawan mo po ikan ng pagkakataon na maaraman po kan sa tuyang mga kababayan dyan sa banwaan kan Bula. Ano talaga ang naging proyekto, mga programa kan alkalde po kan banwaan kan Bula? Ako ko habo akong ipagpara-announce ko sa radyo ang samuyang mga accomplishment. Kundi sa oras naman ngunyan, itatao ko na. Ang gabos ng mga, dito na, ang kabukiran kaya, tinawan ka na atensyon, dahil nahihiran ako sa 17 barangays na talagang pag-aabot kang eleksyon, matarap ang mga kandidato na papakarayan. After election, na naman. Kaya kita mag-aring pagkapos ng political color, kaya ang sugon ko na lang sa mga taga-Bula na manlindo ang progreso sa luhay-luhay na naiintindihan ta na, ang pakiulay ko lang dahil magparakulor politika.
pangarig nakin maraya sa tuya. And sa recent survey tabi Mayor kan ginibugan mga malain-lain na grupo garo ang laban mo 70-20. Salamat kaniyan ang survey. Pero ako po, sabi ang mga kalaban ko, nagpapasurvey, ikaduwa lang ako sa iya. Sabi ko, okay lang, may problema. Pero laban. Sa bagay, mahiling po tabi yan, Mayor. Ano yan pong maabot na eleksyon. Si Said pa lang tabi, Mayor, ang sa imong running mate. Ang running mate ko, vice mayor ko, si Tutoy na Malanyaon. Ini pong mga kagawad mo, mga baguhan tabi, Mayor, ang yan po sa linyada mo? Ikaw po akong mga 5 incumbent na kaiba. Kaya naasaro ko lang, mag-graduate na si Aki naman. Ayun po. Pangalaman ko lagot. Sige po. Kagawad Duyo Hombre, kagawad Laloy Balyubar, kagawad na Malanyaon, and kagawad Bicol Largo. Ito bagang Liga President. Kaya ining tulo ko naman, sarong maestra, kagagraduate Aki pa. Nagre-represent siya sa mga youth. Tapos si Eli Soreta, saka man si Colin Hombre kasi Aki yan ni Yoyo Hombre. Garong sa place. Ayan po. Nagre-represent sa Kabukiran man. Ay, okay po. Ayan pong Soreta, ano po yan ni Vice Mayor? Siguro mga relative sini. Sa kalaklag siya sa Bula, Soreta, more on Soreta dito. Ay, okay po, tabi Mayor. Ano po ang aasahan kan banwaan po kan Bula kung sakasakali po na tao ang giraray kamo ni na mandato bilang alkalde kan banwaan po kan Bula? Nahihiling man kan mga taga-Bula na ang pangako ko sa inyo, ipapadagos ko na ang serbisyo publiko. Dati ko nang itinao kan ining 2019. So pag po nabanggitan mo tabi Mayor, ito pong personal na mahagad ka ni na ambulance dyan po sa Philippine Red Cross. Kulipat po Mayor, ano po nangyari kan ambulance po na ito pong pinag-issue kan dating mayor dyan sa Banwaan po Kambula. Ano na pong development kan kaso tabing ini tabi Mayor? Kunyan po nasa Sandigan Bayan na sindaman po ang nag-invest sabi ko na lang ang finality of decision para ma-implement talaga. Iyo po. Doon na ko tayo ma-comment na isinusindan ang nag-aarasikaso kaya. Nasa Sandigan Bayan na po pala ma'am, ano? Opo, sana na yan, yan. Nagkaigoyan oras sa available man. Opo. Ay, okay. Vice Mayor yan, ganyan. I see. Mayor, kami po nagpapasalamat na tinatawag mo po kaming oras na makaulay ka po nganyan na pagkaaga. Salamat na maray tabi, Mayor. Okay po. Salamat sa nang maray. Okay. Karandang Rocky? Yan, si Mayor Migay Banco. Matibay ka talaga? Matibay ka? For the first time na on the air. Na-penetrate mo. Si Mayor, filming wings ko yan, record. Kunyan, na-modern kitang live. Kasi ka na Lord, ano ko yung report, nalilibis sa Office of the Mayor, ang Banwaan Bula Camarines-Sur, ini po si Rocky Mayong po. Salamat tabi sa mga karantang Rocky sa imong report. Yaon man sa linya. Sunod-sunod ang sa doyang report. Yaon sa linya si karantang Super Mario Baroga. Report! Matay na pagkakatabi sa imong Super Mario. Salamat pali at maray na aga sa mga parantabay. Maurag ka. Karundang Mark. Dahil ka kayo. Na Bakit? nakaulay mo. Yan mga ba't kong makaurad? Iyan ang mga termino pa din ginagamit. Mayong kuyan, mayong pinidili. Anyway, ang maniaminto kan Nabuawate District, nagpaabot din pagsalamat sa itinawag tabang kan Buawate District, maski na nga ni pinagputulan sinda din supply ng tubig
Pero ang sendang babayadan, bakong utang babayadan ta. So, konsumo kan Pebrero at Marso, iyo ang sendang babayadan. Gusto sabihin yung current bill. Kumbaga, current bill sana ang sendang babayadan. Pero kung mga nakalis na mga bulan, may sendang pagkakautang. Iyo managan. Ako, medyo na ano lang, medyo nabubuisit lang. Dahil nga sa, ano mo, ang nasa sakripisyo kaya adigdi, yung mga consumers, ano? Iyo. Dapat na siguro magkaigwanin na humanitarian na consideration. Yan, yun yan ang maraming na termino. Human consideration. Kala mo, masakit ba kaya na siguro bako man between life and death para putulan mo tulos ang supply ng tubig. Yan ang number one na nadideprive mo eh. Ayan baga may ang sa tuyang konstitusyon diyan pag ang nakataya ang buhay kan tao ay paul na paul ang ginigibo mo. Iyo. Kaya nga ni kung mapasararong pa kaya nin araw kaya nabawa to district. Mayo na sinta nin mag-iilibo maski ang pakaray kan serbisyo maapektaran pa. Kontrolado na ba yan? Maintindihan mo pa kung halimbawa pinutulan ang Nabo dahil nagkukulang ang supply kan tubig sa banwaan kan Baaw. Maintindihan pa yan kan consumers. Pero dahil sa pagkakautang, bigla mo na sa nang putputan ni Hay ni Hoy, ay makahirap baga ang nasa sakripisyo dyan, ini mga consumers. Tama, pati. Kaya nga ni, maski nga ni Chiring ko yan, nagpapabot din pagsalamat. Ay, kung ako dahil mapasalamat dyan, ano man mapasalamat ako dyan, binabayaran man. Iyo. Kaplastikan na magpasalamat ka pa dyan sa mga taong yan. Iyo, tama. Si Jean Wilmer Manulas kaya, abo nang mag-komento kan mga Chiring. Bakit nga kung putputan na naman siya. Nabuwawat ay bawat to district. Putputan na naman. Pero mga 40% kan mga konsumidores ang naapektado kan pagputulan ni kan bawat district sa Nabwa. Sa may supremo pa ng sidahali sa irigas. Kaya man kaya, nagpun pala kaya pali ang siring na garo imutok kan na bawat water district kan maglaog sa joint venture. Ayun na nga na yan. Nagwawater district. Garo bindita ang ginibuninda. Pero bako ko yan ang dapat na maging rason dyan dahil makahirap baga. Kung may personal drug ka, kung igwa kang dahil mo pagdamay-damay ang mga consumers, inot na inot, mga nagbabayad dyan. Iyo tabi. Si GM Wilmore Milyola, masamaray pa kayan, makaulay mo tabi karon ng March. Tayaon mandigdig. Sige good lang morning kita sa DCKI with Karandang Mark Rodriguez. Good morning, David Simon GM. Ay, good morning, Mark. Salamat sa tangarig kung anong kang pagkakataon na makapagpasalamat naman sa mga nagbarayad kasunod na sa jury tabi kasunod na at sinapuloan mi itong pangangaipo mi na makapagbayad sa Baawata District duman sa samuyang mabayadan for the consumption of February. So, salamat sa Diyos na nakabayad po kami kasod na. And pasalamat man po kami sa samuyang partner dyan sa Baawata District. Immediately, kang alas 5 po ng hapon, sa inda na pong pinag-unra, so samuyang pakiulay na maibalik itong serbisyo. Grabe po ang ang impact, lalo na digdi sa may poblasyon area. Kaya dakula pong in-orabuena ang sakuyang ipinapaabot, kipadingbig, asin kan manihamiento kan Baawata District, na naibalik itong serbisyo, asin makakatao po yan ming serbisyo, lalo naman yan na tig-init ng maray. Dahil na po nagukuran, asin medyo grabe ang arasahas kan sa tuyang panahon.
Okay, tabi sir, sa parte mo po nagpapasalamat ka sa Baha Water District, pero ang mga consumers po nabubuisit, ano? Garo kaplastikan na pati ang consumers mapasalamat sa inda sa ginibo po ninda. Ang katunayan na Mark, sa sakuya man na sa indang buot ang mga konsumidores huli kang siguro mismanagement sa parte ko. Pero sa kuya pong ako ang mga kaluyanan. Pero dahil po kami nagpundo, maski kang Sabado, nagkaigwaning urgent as in emergency meeting on board. Takaring sa mga magkaurulay kami together with our finance officer. Takaring mahining kung kurang pa pagkukulang. So handal ko nga ni Tabi Mark, kung Mayo ni nagbayad kasunod na paano kami makakakumpleto kantong samuyang mabayaran dyan sa Baha Water District. Siguro Mark, ini ang mga mga pagpaabot ni dakulang pasasalamat na rigbagang maging marahay po ang maibsan ang buhot kan samuyang mga konsumidores. Hali po sa kuya, sa kuyang paghagad ng dispensa sa samuyang mga konsumidores na medyo naperwisyo kay itong bali almost mga 3 days na mayo po ng tubig. Pero himuwaon mi Tabi Mark, sabi ng board kasuod na tapos ang commitment kan board iyon na perming priority na bayadan ang Baha Water District tangarig permanente na dahil kami maputulan. So, ang pagputol, siguro sa daily pagbayad sa tamang panahon, kan samuyang obligasyon sa samuyang water provider ang Baha Water District. Medyo namumundo lang Tabi ako, GM, inot, ang tubig kaipuan na kan mga namamanwaan. And ang makamurumundo sa nata, paru-pareho kamo na government-owned corporation, GOC kamo. Nasa lado man kirari kamo kang gobyerno, paru-pareho ang status nindo. Gano baga, mayo lamang na itinao sa Indo na humanitarian consideration, ang pagiling ko di ba ko manining between life and death na basta mo na sa nagpuputputan. Kung may mga gladman, may mga dahil ka mo pagkakaintindihan, dapat kayo po nadadamay ang mga consumers. Actually, Mark, mayo man kami ng dahil pinagkakaintindihan. Opo. Kundi ang sa indang rason, naigo kayo ng mga panahon na nadidilayan sa muyang bayan. So siguro, iyon na to ang warning na dahil na kami magpabaya na magbayad sobra naman sa due date na itinaw nila sa Samoya. Pero masyado man drastic. Gibuhon na updated sa mga konsumidores, siguro medyo aagahan mi ang due date, tangaring makakope up kami naman sa every 15th day of the month na makabayan. So kung dahil man, a little bit na medyo pirangal daw na makalihis, baka konsideraron man kan samuyang counterpart din sa Baha Water. Masyado kayang drastic man na maray. Biro mo 3 days na mayo pong tubig. Garo baga itong pagkakautang nindo, dudulagan nindo. Mayo na lamang humanitarian consideration na araman ninda nakaipuan ng tubig. Mayo po akong sinusurog digdi, kundi ang sa kuya lang Tabi GM, ini man na lado mga consumers, makairak baga. Iyon man ang Tabi Mark, actualmente ina po ng tulos ako kan sumuyang alkalde, mapapadapitig di kaya purisa ako maray na nangyari ini sa Samoya, digdi sa Banwaan ng Napwa, lalo-lalo pa na ngunyan baga, grabe ang init, kay lamang nag-uuran, at kay po na maray ang tubig na gagamiton kan samuyang mga konsumidores. So, ang damus kay ni Mark, sa kuya na sa nang ibinubog tapos sa diri kong naliksyon din na out pa malugod sa mga masunod na panahon dahil na po maalokatahan ang pagbayad sin pag-complex kan samuyang
siguro, mas maray siguro kung dyan na lang kamo sa Iriga Water District magkuha. Dahil Mark, dahil may kontrata kami haloy pa, akin sa mo yung yan ang makamuro-mundo, may kontrata ka mo. Yan ang makamuro-mundo, may kontrata ka mo. And to think, dapat ko kino-consider man ninda mga sitwasyon, taara man po baga ninda, na may mga panahon na kumbaga tigtuyo, pag-abot sa collection, medyo nagkakaproblema na dapat i-consider yan bagong ang nasasakripisyo ba ang mga consumers? Yung mananglan, pero sabi ko nga ni Mark, siguro sa kulangan mi, kaya inabot na duman sa punto na medyo kuya kasi sa inda, kaulangan na ang samuyang minsan huri na pagbabayad sa sayda. Kaya samuyang pinaglalauman na di maulit niuli pa ang konsekwensya sa samuyang mga konsumidores, sabi man. Ay, salamat tabi GM sa pagpataw mo po na honra na makaulay ka po mo niya na pagkaka. Okay, salamat tabi Mark, kasi sa samuyang mga konsumidores ang sakuyang nakulang paghagad ng pasensya sa nangyari kan nakaaging tirangal daw. Mabalo sa sin matinagad. Karandang man. Yan sabi Pading Mark at pahayag nilinaw ni GM Wilmore Minyolas kan Nabwa Water District. Halidigdi sa iyang opisina ay magpuntabi si Marparoga. Over and out. Salamat tabi sa mo Super Mario dyan po sa opisina ni GM Minyolas. Paabutan ko muna na good morning si Andres Bonifacio. Good morning tabi sa mo padiha. Good morning. Salamat sa pag-antabay mo. Si Ma'am Lenny Almerol Lim. Ang sabi niya, hello po Sir Mark. Good morning man tabi sa mo Ma'am Lynn. Ang station manager man kan radyo natin dyan sa probinsyang Masbate. Si Engineer Hermel Fortuno, kumusta ka na tabi Manay Totoy? Kumusta ang love life mo niya ng mga panahon? Si Cecil Mora Rivera, nakaantabay man po sa toy ang nyan. Si Ami Sel Boyta. Oy, good morning tabi Ma'am Ami kay banang taman ko ini sa broadcast. Nagpaparagayon na sana ini si Ma'am Ami Sel Boyta. Si Chris Ablan, si Ma'am Melanie Mendoza, si Lilibet Prades Brasan Villanueva. Si Atilay Gonzales, maray na pagkaaga po sa inyo Atilay. And si Jess Parion, maray na pagkaaga tabi sa inyo Jess. Yan po, luhay-luhay po ako mapaalam sa inyo. Inabot na po kita sa tuwing oras. Digdi po sa tuwing programa ang Pulso Publiko na ibig po sa tuwing mga commercial. Ilalaog ko lang po ang mga commercial. And salamat po sa inyong pag-antabay. God bless. Ako po ang sa inyong nakaibanan. Ako po si Mark Rodriguez. Mapalos and God bless. Antabayan na po ang masunod na programa ang Bicol Connection. Pai! Ano na naman? Paano na nga ni magboto sa Ako Bicol? Siyempre man siya na. Diretso ka na sa number 1 for 1 Ako Bicol. Ito man mo ang hilom na hugis itlog. Nya Pai, sarok man sa nang iboboto ta sa party list? Iyo, saro siya na. Number 1 for 1 Ako Bicol. Ibotoan sa dili. Ako Bicol Party List. Number 141 sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang ka. Kasurog pa. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at 2020 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909 2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang probinsyano, number 54. At
probinsyano, ang probinsyano. Number 54 sa balota mo. Ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list. Iboto. Number 54, ang probinsyano. Naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Manginis na, magsasaka. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54 sa balota mo. Ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list. Iboto. Number 54, ang probinsyano party list. Mga tuga, si Kerwin Gumawon Mirando Boniface, Pagkakang Iriga, Tultol, Asindikado, magserve. Sa iriga, ikaw ang bago naming karamay. Tuloy na servisyo sa aming yalay. Si Kerwin Mirando, sa tukso ng iriga, siya ay aming bida. Tandaan, sa syudad ni Iriga, Kerwin Gumawon Mirando Boniface na kita. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rumiyag, alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa kuyang kamuntuan, kita nagahanap nin makakadamay. Ang A. Vega Funeral Services, una Ordinarya Maestrado, malalauman niya to. Unpa kan 1973, nag-ofresi ring kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services, una Ordinarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campiri, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal and NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, una Ordinarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang kapunahan kung e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Ordinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Sermanin Nobleyan, sa tuyang katuwang Sermanin Nobleyan, madaling lulukon si Sermanin Nobleyan, mabuot asin matinabang, daing kinikilingan Sermanin Nobleyan, makulog sa mga hubin, madudulok at maski sain. Buturo ang pirming iniisip, sana mamanwa may malasakit. Serbisyo publiko, serbisyong maninoble, serbisyong maninoble. Matanos para sa pagpadagot ng pag-asenso aking maninoble na. Ser maninoble yan, sa tuyang katuwang Ser maninoble yan, madaling lulukon si Ser maninoble yan, mabuot asin matinabang, daing kinikilingan Ser maninoble yan.
Alam ko na dahil kalimang distrito, ako sa Dhon na iking kabalatan, nagwawala magbarkada. Kabaaw ba tubuhi, syudad na irigya, ating tandang tunada, ating maray kwadrante. Huwag galing na magtabag sa mga ng mga ito, mas isi-isa yung oras. Nakaipuan kaming malalaoman, Ate Marie, Baldoza Panante. Ikaaboses sa pagpabrehan, asin kababaihan. Ate Marie, Baldoza Quadrante, ate kadin po na dalang lakay na ugali, maray makikibabarkada kamamin, na mga tagaran pinada. Ate Marie, Baldoza Quadrante, Ate Marie Baldoza Quadrante, Karin Kulada. Sa modernong panahon gudiya, sa oras nin pagpabados, asin pangangaki, nganing makasiguro, ang sa inyong ina, asin umboy, na daing mamugtak sa katibaada, ipagtiwala ini sa marahay na kamot na may kabatiran sa mga nagpapados asin pagpapaaki, pasyaran, Malaya Lying-in Clinic. Malaya Lying-in Clinic may prenatal services, delivery care services, normal or spontaneous delivery, postnatal delivery, as in family planning counseling services. Iwasindanin mga pills, IUD, DMPA, condom, as in implanon. Igwaman sindanin newborn baby screening, metabolic screening, as in hearing test. May immunization services, breastfeeding program, nebulization services, as in screening sa cervical cancers, as in ear piercing services. Daitabing paglingawan, pasiguruhon ang buhay kan mga ina, asin umboy, tarahon ini sa Malaya Lying-in Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Para sa mga dagdag na detalles, apunan sana ang telephone number 0542-060516 o kaya sa cellphone number 0947-329-7014 o kaya kaulayon si Barangay Kagawa Midwife. Malaya Lying-in Clinic. Mo & Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near bus terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water sources, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass blocks, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City. Mo & Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Mo & Sons Trading and Industries Incorporated. Wholesaler and retailer. Mo & Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Kung meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigay ang agad sa may otoridad. Meron kang abilidad, Niña or Dhon Taduran. Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Irigadi, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang Tulfo, magkabay mo sa dilim, kasama maaasahan sa pagkaniba krimen. Dapat maging alerto, talasan ng paningin, maraming ahas sa daanan, may balak na maitan, kaya dapat CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. At CIS Party List. Pag-iwag ka pagkaroon sa puso mo, ilaman niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino bang aasahan? Sino pa ang magtutulong? Di ba tayo na? Ang CIS
Political advertisement paid by at CIS Unit B 34 Sergeant Esquerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay to sa good mo niyan. Minaan duyong sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol adya, padagos-dagos ka mo nag-antabay digdi sa kainot-inuting estasyon po ng radyo sa Ringkunada, the first radio station in the city of Iriga, 50 years of humble service to the community. This is RPN DCKI, Radyo Ronda, active member of the KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, time check, 40 minutes, right after the hour of in the morning. That time check is brought to you by Los Angeles Electrical Supply, owned and managed by Engineer Menilayo Losanya of Iriga City. Likewise by Honorable Emmanuel Nunocoy T. Alfilor Jr., Aspirant City Mayor, Iriga City. Jorel Kaayaw, Aspirant City Councilor, Iriga City. And Kerwin Mirando Bonivier, Aspirant City Councilor of Iriga City. Honorable Ruben R. Aguila, Aspirant Municipal Councilor of Batu, Camarines Sur. And Attorney Fernando D. Simbulan, Aspirant Municipal Mayor of Nabua, and Ate Marie Baldosa Cuadrante, Aspirant Board Member of the 5th District of Ringkunada, and Honorable Orlando Dhon Palmas Pentecostes Jr., Aspirant Municipal Councilor of Nabua, Camarines Sur. And also Honorable Marisa Bilitario of Nabua, Camarines Sur. Isus na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Well. Good morning. Mga tugang, yaw na naman kita sa programang Bicol Connection. And sa inyong mga ka-Bicol Connection. Ini po si Karondang Joey Habana Lin. Good morning, partner. Yes, good morning, partner. Good morning, Bicol. Good morning, Ringkunada. Good morning, Philippines. Good morning, world. Ginapan mga tugang nag-antabay sa programang Bicol Connection. Ako po, siyempre, ang sa inyong magmang kairiba, ang sa inyong amigo sa radyo, Karondang Don Hugo with my program host partner,
Senior Announcer Joey Habana Lim Daingkupas. Good morning, partner. Good morning sa satuyang technical partner sa studio. Yaon si Engineer Lindon Toralio with Rodel Cesar. Diyan po sa samuyang transmitter, yaon si Engineer Paning Marco Pinat with Tony Saison. Natabayanan po nindo ang samuyang programa Bicol Connection, 9:30 to 11 every day, Monday to Friday. And then, partner mo niyan, aram mo, ang okasyon, napakagaya-gaya, Happy Fiesta, Barangay San Jose, Pangaraon, Napua. Uy, happy fiesta sa iyo. Kay Barangay Captain, Honorable Punong Barangay Ninita Olos Agnas Fortuna. And syempre sa kuyang pag-iriba at sa kuyang panihon dyan kay retired Fire Officer Jimmy Portugal and kay incumbent presenting niya nasa active pa sa serbisyo sa fire kabats pa kay Senior Inspector Elmer Lanuso Biares. Mate, happy fiesta. Diba, makaabot kami ng Joey dyan and syempre abang init kaya kan kamagtakan niya to kan panahon. Pero partner, antes ka sa tayo mga greetings sa mga nagantabay sa tuya sa enterong kinapan. Re-receive yung taan, buwi naman ng report. Mag-alis ito yung pag-iribang kanondad. Rocky Bayo. Bicol Connection Report. Paning Rocky, karo, napakahigos mo ngunyan. Go ahead. Yes, salamat sa karundang nga doon and karundang nga Diyo. Kaya pa mag-iralay kita dito sa Banuan kan na pula ang nagkakaikuanin na programa. Nagrayo-rayo ako sabi karundang nga Diyo and karundang nga doon. Tama ko sugo na sound system. Bagay na ako na kita magkadarahukan. Ako na ikuakan ikapot. Kasuma ko pa ako na pubungog ka sound system na hindi sa may covered code kaning pula. At nagkumaduro distansya daw niya ako sa mga report mo na may nakakaiguanin na programa at hindi sa Banuan kan pula and connection kan Philippine National Red Cross. So nakaulit tagang pagkakatumanong karon ng May. Tapos so bayan man si Senator Dick Cordon. At si Mayor Bicay Ibatko. Sabi ni Mayor, ladagong so palandita ni Pating doon kasumano. Dahil kaya siya mag-inanak. Ngayon sa kuya. Joke ko lang ko, Mayor. Alam mo man. Ani Mayor na si Kai. Grabe kaya ilanakit. Dahil style ko kaya at nag-ilanakit sa na kaya si Emil na papi. Hindi mo man ang ganda, no? Alam mo pa di, kimi ko sa nato para makunyang kita ni Mayor, mapadabak man kita ni Mayor. Sagot ang Bicol Connection ni. Siya kaya Pulso Publiko. Sabi ni Mayor suportado kung gaya tapos na programa kan RPN. Kapag kaya makugaya kan Bicol Connection, makugaya tumas sa programa ni Karon Taliwan, tapos-tapos gaya. Tama. Yung bayo na inanakit. Pero napaparamdam si Vice Governor Emil de Capin. Ang gusto ko lang maaraman pa di, kung bula ang napili kan Red Cross, kitang banuan sa buhi, ano ang igwa sa bula na medyo padaba kan Red Cross. Aram ko sa nabuwa, igwa man garo sa rong barangay man, tatawa na. Pero, nailot sinabwa. So, sabi ni Madam, baka matulog na buhi. Iyan po taan i-recommendar ko itong buhi, tawanan man ninda. And pakisabi kay Paring Dick, hello. Hello, Paring Dick. Nandiyan ka pala sa bahay ng bula namin. Pwede, punta ka sa bahay. Inom tayo. Paring Dick, Richard Gordon. Alam mo yan, bilib ako dyan. Sa royan na matibay na senador. Ang importante, kumpadre ko pa. Kapiling. Dahil mo ma-interview si Senator Dick Gordon, paling dahil mo ma-interview. Medyo restricto lang yan si parang Dick Gordon. Pero may sabi si Ma'am Michelle, magkatangal, kaya si Ma'am Michelle, nila kaya makit niya kita plus kung niya nada. Kaya lang naka-anchor kami. Kung
dahil mo na ma-interview ka, boss, interviewin mo daw ang si Ganda Lisel, si Idol. Yaon dyan sa kanain mo. Ano man ta, ganda. Dumanan mo. Nagluwas lang kaya ako sabi ka ng doon. Nagmarin po na ko tayo mo duman. Nagkita magkain ng Iyo. sobrang sound system. Okay. Pero i-regards mo na lang ako. Sabihan mo, pinapa-regards ko nga technique karon ng doon ang sa imong tagahanga and kung pwede ma-interview ko siya. Kaya, sa mga beneficiaries natin karon ng doon and karon pa nga doon. Sa alin sa apat na baras na ito na baluan kang pula, para pinipig namin 53,500. Tapos, iguan na, kaya bagay, iguan din na panik, sobrang pagpapanik, tapos kubong, tapos tapong, alaya ang plastic, naka-related na kaya dito. Mayong dulce. Ito bagang pinapabutog. Mayo, dami ka ng tagdan nila, siguro gayon, sa tinawag-ramag nila ng 3,500. Magbakal na lang. Magbakal na. Itong may flavor na chocolate, itong flavor na strawberry. Yeah, hindi ka lang magbakal dami ka ng doon. Ikakabali ka sa lista? Bago managot na kapula. Ibali mo kami sa lista, ha? Pwede. Ayan po na magkalit siya si Ma'am Miguel. Yan lang kami dito. Kaya nagkapila na mga kalipat na gamit niya. Yan na dyan. Alatnan. Kaya para anong share mo, bangan na alam mo ang monitoring, makusukon. Pwede, ini lang ang advice ko sa imo. Kung nasa Kamurawayan ka, rumduman mo man kami. Yan, kasamago. Nalagay ko sa dulo-dulo sa dako dito. Kung ngunyan, nakulo na. Kaya yan ang sabi ko sa imo Dapat kaya ako itinext mo na lang si report mo sa mo. Binasa ko na lang. I-text mo na lang ang report mo. May nag-text ba kaligdi? Ang pinakapayaba pala niya yung radio reporter ni Mayor Mega Ibasco. Rocky Bayubo. Kung naling mo na yun, may nag-text. Ika lang na naka-interview live. Pero may text paligdi man sa kuya man na text live, partner Joey. Pwede. Paligdi, pakisabihan mo man karon ng Rocky, ilista man si Joey, Mark, and Dhon. Oye, abot mo kay Karoon ba na mabalik ako. Sige. Na pagkabasa sa si Ma'am Miguel Vicita. Abit ko, marulit ko na lugar. Kalawat ka rin ko mag-court. Comment na si Ma'am Miguel. Okay. Sige. Kaya siguro ako nag-report. Live ko na kahit sa paluhan ka pula. Sirati lang yung Bicol Connection Report. Yes, yan mga tugang. Pasensya na. Kami po kaya mga tugang, garo lang kami nagkakarawat-kawat pag-araw kayo ng mga maharasahas. Dapat po na kita magpara-baritaan ng mga paproblema sa mga karondang paraantabay. So, permi lang maugma. Kaya nga ni partner nag-antabay sa radyo yan para matawanan ng informasyon ng mga karondang paraantabay niya. Tunay na sila pagpaproblema ang hello. Avoid stress. Avoid stress po kamo. Magandang buhay. Yes. Uy, gusto ka mo pong makapamiesta. Duwang barangay partner sa Nabuan Fiesta ngunyan. The Feast of in honor of Saint Joseph. Kaya po, ang San Jose Nabua, sagod ang malawag. I see. Kaya kay Kagawad, Barangay Kagawad, Sani Balatong, Happy Fiesta Wad, sa driver ni Teacher Joe. Happy Fiesta po. Ayan, ipapakita ng report pa din. Kay Happy Fiesta sa mga taga dyan, sa mga barangay Malawag. Ang problema ko, tabago iling ko niyan ko, ayan, siguro araw na. Hello, padi. Ayan, si Philip loudspeaker mo. Kaya di ko kayong aramang pag-loudspeaker. Hindi ko ting cellphone mo, made in Japan. Go ahead daw pa din. Testingan ta daw kung makalaog ka sa programa ko, sa telepono ko, medyo bago ini. Bicol Connection Report. Ang mga pag-ariba ta din, ang mga timing pa din, hindi kita nakakakunyan na nakulong, sunod-sunod. Sige, go ahead, karoon na. Karoon ng Pasok. Salamat. Ayun. Okay.
Okay na. Okay na, okay na. Talagang nag-a-attend ng bagong gadget. Nag-aasin na. Tatanahiling mo, pastidyo kang maray, pumurong ka pa rin. Ang pinaka niya, bakong di palitong silpo. Original. Gamit mo niya na, high-tech na. Alam mo man, nag-uuro asenso. Ika man eh. Nag-uuro asenso, mautang ka. Depende. Basta mayong tubo, mayong porsyento. Tapos, basta bayad-bayad. Padi, aram mo, may kasalanan ka sa mo. Biroon mo, kunyan mo pa sa sinasubmit si kunyan mo. Yaon na, pinadarami na sa Manila, si Comelec kunyan mo. Paano yan? Ay, pangyayari. Tulong Habol na lang. Habol mo na lang dumaan sa Comelec. nahapunan ko si Mark Jimenez, si PIO kan Comelec. Ayo. Pick up on digdi sa chapter. Hello. Sa ikaw niyan, pwede sa ikaw niyan, nasa Bulacaman. Dahil, dapat naman sa kadapol na ko yun. Kaya man, Ay, press kunda, welcome man ang kapos na welcome duman. media, duman sa Bulat. Ayaw si paring Richard Gordon na garo may Yung paring Dick. press con. Dito sa Surat Kanirika, nagkaroon pang pagkapo, sa First Foundation Anniversary. Kan? San Agustin Standalone Senior High School. Ay iyo, magayon na iyo. Nag-attender baga kita kayan ka itong sarong last year. And then stand alone na senior high school, inauguration kan bago nindang building. So ngunyan niya ka? Oo. Kunya lang sa program, hinagan ko lang na programa na Temangani, working for quality, accessible, relevant and liberating education for all. Tapos hindi maka-Diyos, makatao, makabansa, at makakalikasan. Garo pang politikong gali, ano? Para mo yun. What is that principal? Ay, amigo na yan. Si Sir Silva, ay kung gusto mo man, interviewin mo, talagang, alam mo kaya, futurong mayor yan. Kung yan, sabi ni Sir Ben Silva, pagkatapos kasi ng programa kanya na magkasagwa na president. Ay, igwa! Ayo, pagka-permi man ba kaya nagpapapress con? O ano? Kung yan, ako na nga sulong Interviewin mo na lang. Dahil, ano kayo na? Dahil kami pwede pabayaan ka. Ano, kay puwanan mo ng reinforcement, tama dyan kami pagkatapos ka programa, ang hapot. Pwede. Ha? Pwede. Okay, sige. Kay puwanan mo talaga ng tabang o suluhon mo na lang yan. Ayun pa, yung problema kung ipatulo na lang yun sa kuya. Dahil, imadyan kami ta. Bago kami mamiesta. Pinuuna na kami karoon ng Dhon. Oo. Saka Joey, na programa ka na First Foundation Anniversary ka na San Agustin Standalone Senior High School. Na talagang makulura na okasyon. May mga invitadong bisita alin sa Regional Office 5. Yang si Dr. Francisco Morcilla na School Division Superintendent. Kaniriga. Pagkakataon mo na pa din. Magiging guest speaker yung si Dr. Florina Torales, Education Program Supervisor 2, QED, Regional Office 5. Yang mandyan na alkalde ka na Ciudad de Iriga, na invitado man si Mayor Madel Alpinor, at sin iba pa aralang tao na official ka na Jentes, sa Ciudad ka na Iriga. Paning Philip. Master of Ceremony si Jason Salvador, at man si Melanie Corporal. Paning Alas sinit pagkaga pala, na press conference. Tamang-tama. Magiging speaker si Jacinda Cristito Morcilla, si Susik, School Division Superintendent. Tapos si Edwin Salvadora, APS 1, Division
Office Legal Officer. Natinig si Sir Pulso, Division Office Information Officer, tapos guest from the regional office ka na granted sa Bicol. Karon ng Dhon sa yan programa sa Agustin Standalone Senior High School nagsisilibrar kan sa endang primerong foundation anniversary mo dyan na taon. Padi, may... Oh. Sinapisang sa eskulahan. Oy. Ako man, Oy. Arte and Radyo. Bicol Connection Report. Advice ang daw partner ng mga pag-iriba na kung ma-report, magtagabit-bit ng monitor, kung may mga apot ang angkor, paano kita tayo magkaintindihan? Nawawan week kita. Nawawan week. Pero di ba? Pero may kaibaan na monitor sa itong mga pag-iribang reporter. Naiintindihan ko pa din. Garo kita nagdianiningal. So, okay lang. Thank you very much. Karoon ng Philip, may monitor. Next time around. Okay, loudspeaker ang cellphone na okay, loudspeaker mo para may kahaputan ko ako, partner. Man nung magbagay ni sa DepEd. Siyempre, ngunyan, aranin na ang graduation ng baga pa din. Aranin na ngunyan ang closing, kung ano ang mga kunyang ko may puta pa. Anyway, may press con man sa agad pa din, makapasiring kita pagkatapos ng programa. Anyway, until 11 o'clock man ang sa tuyang programa. Bueno mga tugang, salamat sa mga pag-iriba na tibaan na uro at yan nilang maglaog man sa report. Ang pag-urulayan ta. Enot na enot partner, pasalamatan niya to ang mga taga-Nabwa. Nagbayad kan sa indang mga bill sa tubig, kaya nakabayad naman ang nawad sa Baaw, kaya pinapulusan na sudmang alas 5 ng pagkahapon. Ayun, dahil man dapat kastiguhon kan Baaw Water District ang mga consumers, concessioners, mga tao dyan sa Nabuana, dahil napabulusan ng tubig por medyo lang sa dahil nakakabayad. At saka may kontrata Nabuo Water District. Pero okay na. Tamang bagayan kung pirang taon sinda ma-supply. Ma-supply. Ngunyan dahil man gayod nagdudulag ang awat na permiyaon. Kaya nataputulan nila ng supply ng tubig. Pero sabi man nga ni GM Wilmore Menyola's partner, lesson learned. Sabihon, nga nisindang makapreparar na. Sakot, dapat po ako man kay GM, dapat po GM, ikaw ka muna standing fund. Narig kung may pagkauutang, ibayad tulos nindo duman kung mayo pa kamunin collection. Halimbawa, garo ba ko man milyones na kantidad ang ibabayad dyan sa Bariwasa or Baaw Water District. Ang dapat kayan, gabos na nagsusupply ng tubig dyan sa Lawat, gabos yan budgetan, no? Kada bulan. Ininang pambayad. Pambayad. Garo ika pa din. Aram ko ika. Maski ngunyan na Marso, nakapagbayad na sa kuryente, may pambayad ka na para sa Abril. Dapat binabudgetan para religiously na. Kung dahil mo makakabayad, makiulay. Oo, nahiling ko sa pitaka mo, kapos na mga nakaipit-ipit pambayad ngayon ng tubig, pambayad sa kuryente. Kasi may babayaran naman sa tubig. Kaya dapat ngunyan na araw, bayaran naman araw. So, sa nawad, dapat na GM, aram ko nag-aantabay ka. Arap na lang kayan po, pirmi ka mong iwanin pa siguro. Tapos siyempre, ito man na naniningil, itong supplier ninyo natural na maningil para may pambayad na. Lalo-lalo na, ini yung general manager kan Baaw Water District, may pagkasuplado. Agit-agitan man. Ang gustong sabihin, ta general manager siya, general manager man si Wilmore, magpakumbaba sa iya kayo, o magbaw, siyempre maurag-urag siya siya nagsusupply kan tubig. Balik na doon mga sitwasyon. Siyempre, ang maurag-urag naman dyan si GM Milyonas. Sa personalidad partner ni GM, napaka-kunyan yan, napaka-religyoso, napaka-down to earth, napaka-low profile. Pero sabi nga niya, inako niya ang kakulangan na nangyari. He accept the responsibility and he promised not to happen it again. Kung sa para aramigo kaya, garo ba kung amigo ang tratamento kanina yung Baaw? Maniwala ka sa kuya. Kung amigo ang tratamento kay ang Baaw dyan sa Nawad, kuta na, dahil rurunuton, tangani, parahan na si tao, lalong dahil na pinanamit tubig. Pandua,
kung di man nakakabayad, may kontrata man sinda kung pirang taon, di man pwedeng putulan yan, dapat kutana. Pag ulay-ulayan ninda, kan management naman. Kundi, inimang kayang baaw, nagpapahiling na grabe ang dunong. Ako, ama ko mong gusto pang runuton si General Manager Wilmore Miñulas, ninsurat para ikalat na din na buha. Pero aram mo pa. Kung ano da ang mga kapabayaan gayon or negligence or kung ano pang mga gusto mong ipalo. Gusto niya pang turutok makan, runuton, ni may plano pa ning mag-general manager sa Balyong Banwaan. To be fair pa di, araw kayo lang. Aram mo ang magurang, ikaw magurang ka, ako magurang man. Kung padabatan sa rong aki, linalapdos tabaga, pinapakul tabaga para makanood kan pagkukulang man. And at the same time, si General Wilmore Miñulas man, inakop niya man si kakulangan. Kaya garo magurang yan ang baka-water na, garo dinisiplina lang ang nagwa-water. Pero sa lang pagdisiplina, kung nung pagdisiplina, kung may nakita na taong dahil nagkairin ng tubig, dahil nagkakarigos, dahil nagkapuro po. Kang sa kagadanan, garo mayo man, harayo man, kaya lang, paha lang. Pero unita, nangyari na, ending. Sabi ba gani amang Diyos, kita nasa Lenten season. Ang taong nauuhaw, painumin. Garabo, nanggigiraw ako sa iba. Nasa ano kita mo niyan? Nasa forest makita mo niyan, si Mara Santa. Sabi ba gani amang Diyos? Nasa Biblia, ang taong napapaha painumon, ang taong nagugutom pakakanon. Ngunyan ining bao general manager na ini. Porque sa Santo, kilabutan ka sa ginibo mo. Luay-luay lang pa di. Garo ko nakikilabutan. Iyon ang nagbaga. Pero ang sa totoo lang pa di. Tama ka. And ang sa kuya lang digdi is natawa na nakita nin leksyon. Sana po pakarayon tanain. At what is important here, my kumpadre partner, is happy ending. Kung baga sa pelikula, dapat happy ending. Buhay, gabos si Bida, si Kontrabida, kaya lang nakuha na si... Pero ang recommendation ko, pag ang Tubig Pilipinas mag-joint venture na dyan sa Nawad, dahil na pasupply yung kan Nawad, Bicol Pilipinas ang baaw water. Anyway, putulunan nindang kuntatan ninda dyan. Garo napakabayas mo. Dahil ka na kayaan. Okay na. Basta matapos, pag magpaso na ang kontrata, okay. Dahil pwede nag-ibang remedyo, dawa dahil pa nagpapaso ang kontrata. Bariyo ng kontratang yan. Halimbawa, alam ko kung nakakontrata kita digdi sa RPN, ba't mong sabihin ko na RPN nabo na sa toya ang maski nakakontrata? Ay, putulon na. Putulon na, gusto ka kayan. Siyempre, dahil naman yan kaya po ng servisyo nindo. Pero, nangyayari talaga. Mili ka on your part, na ako na naghahalat sa imong istasyon ng radyo. Hindi ka kaya pala. Araw ka na lang kayo. Patapuson nindo, and then, sana dahil na makulit ito. So, tuldukan ta na pati na issues sa water, inattend, iguana, and then, pasalamatan taan mga konsumidores, miyembros konsumidores kanawad na nakapagbayad sila, kaya nakabayad man. And congratulations sa Tuya Gabon. Palagpagan ta may mulos nga ng tubig. Lalong-lalo nang init kita ngunyan, tag-alam, hindi nyo pinumin, ay puhan kang tawan tubig. Alam mo kung si Sesa Kuya Enot na nagbaritang may tubig na, yaon pa sa Amerika. Munailing Si Uncle Rudy, tugang ni Father Onjin Largosa. Si taga-Amerika pa. Uncle Rudy Largosa, sabi sa Kuya, no, pamangkin ba ako nila? No, ikaw na kamunin tubig dyan. Ako lugod nga na kung taga-nabuha, palibasa mayo ako sa garong, nasa luwas baga kita. Ugmahon na siya. Kaya hello Uncle Ugma sinda, pero suya duman sa supplier. Ilak sinda kidiin Wilmore Miñulas. Sige. Dahil na nang gaya mo para, oo. Napakagayon mo kakamukta pa din. Kumusta ka na lang lugod din mga viewers na po. Yaon si Kasin Mimi Salcedo, yaon si Kuya Tuti Baal, Engineer Baal kan Cristina Joy. Good morning, Engineer Baal. Kuya ko, kuya mo man. Ikaw mo kaya nagkuya ka. Bukil pa lang sa iyo. Yan ang sinasabi ko sa iyo. May mga bagay na dahil. May mga bagay ka. Pero sinasailutan, dapat mahiling mo itong iyo. Yun na pa din. Si Ate Filipina Adolfo, sabi ni Engineer Toti, good morning. Ini si Manoy Ikong. Ayan, sabi niya, happy fiesta sa San Jose. Manoy Ikong Fordan of Singapore. Kay Ermanang Lani Jacob Muit. Ayan.
Ayun, kumpira Sa sakuyang inaanak na ikinasal, nagpuli lang galing Amerika, ikinasal last month, and then nagbalik na sa Amerika, na nagwalat ng regalo sa sakuya. Kinuha ko na, inaanak. Kinuha ko na yawi sa harong nindo si regalo mo kininong. Dahil ko na lang banggiton na kung ano tama hagad ining katain ko. Pero perfume man lang na original. Bahala ka naman sa kung perfume. Dahil pag ginaganot ako pa di kunyanon mo na lang. Ay, ano lang kung gapas. Pwedeng may daradarang gapas. Ang ganot mo. Kay Ma'am Rose Binosa at yan. Gagapasong ko lang. Kay Ma'am Rose Binosa at yan palikan nawad. Ay, yes, Ma'am Rose. Ma'am Rose. Ini si Kagawad Sani Balatong na sa imong amigo. Ay, hello, Sani. Na kan malawag. Piyesta mo niya, nag-iimbitar ko din sa Salindang Barangay. Dapat na palang kung nagpamahaw, nangarigutom akong makikipista kita. Sabi ni Manay Kong, happy Fiesta San Jose and Malawag. And then, do you want to tag Julim in this video? Oh, yes. Tag. Alright. Natatayaan ka dyan. Sabi ni Kuya Totoy, Malawag. And then, palsong padaay. Palsong bula. And then, si Jake Abad, nag-watching. Nag-watching man si Jake Abad. Good morning to Jake Abad. And then, sabi ni Kagawad Sani Balatong, Papa Dhon, may na fiesta baga sa Malawag. Pakibati man kami ngamin sa Malawag from Kagawad Sani Balatong. Uy, ngamin ko mga taga-Malawag na buha. Happy fiesta po sa inyo. Ining bus na din mo degree ay, siyempre, si Boss Nido Luares. Dino. Dino. And Ma'am Cheryl Luares. And, pero alias Unid siya. Alias Unid. Binaligtad si Dino. Alias Unid. Siya ang sponsor ng programa tang Bicol Connection. Si Mayor Frank Fernandez kan na ba ito? Nagwawatching na. For the first time na siya mismo, nagwawatching man. And liwat na biglalauman, tatawanin takulang buto giraray o mandato dyan sa bato. Hindi man na kasing kong Asian engineer, nakaantabay man na sponsor ko man yan sa misa sa radyo ta, si Engineer Arnel Murillo. And then si Kasin President Tagumata Bisaya, ini an bako, habok lamang ini mag-sponsor. Hey, first time na si Vice Mayor Marisa Bilitario, nagwawatsing na sa tuya, ang liwat na biglalauman na tatawan ng giraray ng nakulang mandato sa bilang Vice Mayor. Panabayan kan mga taga-Napo. And then pali, ini yung pinaka-importante pa, sponsor ta pa kang Bicol Connection. Ay, yes. Si Sir Dan, saka si Madam Selby. Yes, Sir Dan and Ma'am Selby. Ispares, hello. Good morning. Ini ang tugang ninda pa di. Unta, musta, sabi ni Ma'am Ninita Simbulan Ispares Dondonilla, ini partner, mapa-Amerika naman ini, pilitisyon ini kan mga pamilya ninda yaon na. Kuha na kong giho, ita, bitis ko, sukulong ko na kang giho. Doon, pag-great man po kay Jocelyn Sanyo Elevado for celebrating her birthday today. Ay, kay Ma'am Jocelyn, dyan sa Assessor's Office, kanabwa. Happy birthday, Idol Ate Jocelyn. And then kay Empoy, Elias Sulyanda, second cousin po ni. And then kay Mayor Lot Dinero. And Mayor ba siya? Mayor kan barangay. Mayor ka na. Hindi, ang bansag niya mayor. Hindi, pag guminagastos, garot mayor. Padaba kan mga taga San Antonio, Poblacion, Nabwa, kan BKC. Idol. Ano niya si Manny Jun Dinero? First cousin. Ayun yan malupit. Ayun yan malupit. Sa Gabos, yun ang pinakang malupit. Maraming tagahanga ini. Ayan. Is Inspector Cleto Rabago. Kan ako Bicol, party list. Ayan, hello. Supporter man siya kaya. Nag-endorse man siya kaya ako Bicol, party list. Hindi ko na lang tataramon na siya. Pinsan Cleto, good morning. Pinsan mo siya? Pinsan ni Mrs. Kaya pinsan ni Mrs. Pinsan ko naman. Siyempre, dapat. Cleto. Rabago ba lang. And then, sponsor ko yan, pasensya ka. Sponsor ko sa Siyempre, pag sponsor mo, sunod ako naman. And then, yan, sabi niya, good morning kaninyo. Sabi ni Boss Danta. Boss Dan, happy watching. O naman partner, sponsor ko man sa misa sa radyo kan RPN, si paring Hermanong Jan Luares. Hello, Hermanong Jan. Sa Boston, Massachusetts. Wow, grabe mga tagahangat. Mga connection niya. Ini man pali nasa Cayman Island ini. Nasa Cayman Island siya, arani sa Florida State. Si June Simbulan. Hello. Loreto June Simbulan. Ini ang masunod nagigreet ang nag-watching. Don Paya. Tukayo ko. Ini ang
katiwala kan kambingan sa dalan-dalan. Yan. And then sabi ni Boss Onid, anong ibig sabihin ba naroon kaya? Thank you so much. Thank you so much. And then may puso. Anong love. Love match, sabi niya. Okay, love thank you. So mayo ng iba. Ayan, salamat. Mayo na. Nagkano man si Ma'am Kalay. Ma'am Kalay, good morning. Si Mami Juan, nag-watching mo pala dyan sa residensya ninda, dyan sa... Garo duty si Sir Julie Sistoso, kaya dahil sa tuya nakadalan. So ayan po, and then live man po kami sa RPNDCKI Facebook page me. Si Ate Marie Baldo sa Quadrante, nag-watching man. Ang masunod na board member kami kunada, si Bukal Manny Noble. Si Bukal Butsukoy Uliba. Saka si nag-watching man dyan sa district office, si Ate Dorothy Ibarita Amanse. Our idol. Idol, ma'am. Good morning. Ginusto na pa ate ko ng kaila, ikunyan mo pala siya. Si kay kunyan, Ma'am Dorothy. Yung si Miyam, ang for City Councilor sa Eriga City, Miyam sa Abedra. And then, gusto ko man i-greet, nag-aantabay sa programa ta si Engineer Loreto o Boy Mota. Yes, Engineer Boy Mota, good morning. Boy Mota, Municipal Engineer Cambato na perme pala siya pag nagbibiyay siya, naka-RPNDCKI siya Pantaga. Pag ma-seminar siya, nakatutok sa programa tang Bicol Connection. May nag-text sa kuya, puro na sa nangyayakambati sa iba ako na ilamang. Ako na yan kung sisayan. Boss, good morning kay Mr. Roger Pera kan Santa Teresita Bao Camarines Sur. Tata Roger. Puro na sa nangyayakambati sa iba ako dahil lamang yung nababati. Nagdadangog ngayon ko sa Indo. Puro ngayon kamo kung sal. May isa pa. Kami man nga digdi sa barangay. Perpetual Health, lagaan tabay. Diyan sa Parina, si Engineer Steve Andalis, si Ringman, si former GM Edith Andalis, and family, nagaparaan tabay ngayon kami sa ito. Di ba sa ngayon mag-greet ni Dhon sa Good Morning? Ako na lang ngayon mag-greet sa ito. Good morning. Hello, Idol, Sir Steve and Ma'am Edith. Hello, pasensya na po kung di ako nakakapasyat. Sabi ni Parin Joey, siya na lang baala. Nag-text ba kasi Ma'am Edith? Balikan mo ngayon si text ka itong i-announce sa Lenten season. Yun na. Yan na, talagang Ganon lang tayo eh. Pangyayari. Ano daw hubin mo niyan yung nagpapahunod? Puro man nga ka mo, ikaw pa ba ang taga DPWH sa Diring Kunada po kami, pero naman kami nagdadangog sa si Sir Nilo Salazar. Sir Nilo Salazar, good morning, Engineer Nilo Salazar. Nag-aantabay man pala. Ako dawaday ko na i-greet si D.E. ko rin ba? Dawaday mo na, tapos naman siyang nag-greet mo. I-greet ko, saro sa pagiging sponsor ta. Gurimbaw. Amiga tang Assistant District Engineer na napakabuot. Yes, bilib ako dyan si Assistant District Engineer. Agnes Joy Nachor. Ma'am! Joy Nachor. Good morning, Ate. You are very much qualified in your position. Maya na pong ibang makakaagaw dyan sa imo sa bilang adi. Kadawa sa mo siya daraw na kwalifikasyones. Pasado siya po. Engineer 3 na. Engineer 3. Matibay makiiba sa tao. Mabuot. Yung kaiwal. Mayong kaiwal, matinabang. Iyan lang ang iniiwal. Ayaw lang yun. Kada man siya nangiiwal. Dawa sa iwal. Hindi man siya nangiiwal. Ay, kumusta ho naman? Kay Adi Joy Kumusta ho naman po lang parte ang pagkiribat ng senior reporter ta, si Karondang Marbaroga na best friend ni GM Gilmore Minulas. Yes. Garo pikahalok ba kita sa luwas? Garo ano daw ang maray na bareta kaya? Baka may marema na ara mo. Bako lang ang mga paadian may mga marina barita. Ang mga broadcaster ko ang mga marina barita. Oy, good morning sa mga paadi nag-aantaban na sa toya. Igwang mga padi kita siyempre tayaon si Father Louis Oxiano. Yan po si Father. Oy, nagkikreat man ining sa kuyang travel agent and sa kuyang pambihirang amigo sa nabuhan na Iguanan Travel Agency, mga ticketing sa mga international flights. Si Dhon sa Raswi Passion. Ang tanong, good morning. So sinabi ko pa naman. Good morning. Pagkatapos ka election,
may biyahe na kang United States of America, partner. Dahil pa man. Man. Sa mga gilid-gilid lang muna kan Amerika na. Dahil ako gustong palaugon, tabagang ngayon madaugon mo pa ang CNN Amerika. Dahil man, makuha kang ng US visa. Ayun na, kita kaya lang, dahil pa akong pamasahe. Ayun lang. Dahil pang Magkaragastos kaya. Matipon-tipon muna kita sa bagay, akong kamandan. Ako nga, ni mayo pa kong passport. Ayun lang. Uy, kay Ma'am Cecil Bibonia. Kumusta, Ma'am Cecil? Si namamati mong medyo nag-high blood. Basta lang, hindi ka lang magpara-problema kay husband mo. Natultul yan na maray. Si Julito, agong ni Julito Bibonia. Ayan. Tultulo niyan si July. Sa totoo lang, ako. Aram mo, ang panahon ta kaya niya, nagrabing init ang panahon ta. Kada ko na i-stroke, kada ko na kakahigla. Dahil sa sobrang init ng panahon, kaya dapat pagkarigos kita tulong beses sarong aldaw. I-discuss yan ni Karondang Pinsan Marbaroga sa atyan sa programa niyang Kalusugan at Kabuhayan. Yan ang korte kang trabaho ka na programa niya. Lalo na may panahon niya ng tigdas. Itong inapod na tigdas or sa taga tigdas. Sa Tagalog, tigdas. Sa English, missiles. Missiles. Missiles, ano naman. Sa kalangitan naman yun na hindi. Sabi kayo nagsaro gato na pag-iriwa na makusap sa tuyang istasyon kundi sa iba. Missiles outbreak. Bakong missiles? Missiles. Missiles. Ang missiles ka, yan sinag... Pero dapat maggali kayo kita ngayon na panahon. Seriously speaking, mga tugang, ingat-ingat po kita. Ingat talaga kita sa... Bueno, orlayan ta daw partner sa Bula. Aram mo mga tugang, Nindo, kasudma, nagka-orgulyo ming si Mayora, naka-personal ming makaulay sa opisina niya mismo. Good morning pa lang kay Sir Nono Puntanal, sa good kay Sir Carlos Puntanal na mga kamigbig pala ni Papa ko dahil dati man na police officer ini si Sir Puntanal. Bistado ko ngayon si daddy mo, Dhon, kaya nga matibay itong police. Sabi ko, thank you sir. Ako niya ako matibay man. Kaya lang ba akong police kundi fireman. Sabi ni Monica Periken sa Kuyang Tugang, puro man niya ka mo greet sa iba. Ako di ba sa ngayon mag-greet niyo, pambil. Oy, happy birthday natin. Happy watching, Kerman ng Monica Periken. At Ricky, grabe nang inanak kita. So, bago pa ako nagwawatsing sa imo. Ni Kuya, hindi ba sa ngayon ako na miminsin? Sabi magaling sarong nag-text sa Kuya Pali. Sabi man hindi sa Kuya Pali. Puro man ngayon mga tugang kung babae lang ang ginigreet ni hermano. Ako ngayon, man lamang i-greet na ako ang padaba niyang maray. Good morning, Padingbong Mendoza. Ayun, bansa ka naman ng Bong, ano? Nagawawasing mo pala si hermano ng Mendoza, Cagaga City. Mayo kitang magiling po. Ikaw na naman kita rin pag-iriba sa lawas. Ano daw tamang napakaurot kan mga taga-RPN, mga tugang, maya na naman. Bicol Connection Report. Idol Philip, ilaog mo. Salamat sabi Idol Dhon sa Joey. Ano man ta, kipading dun, idol mo, pagkabot sa kuya, Joey lang. Di mo na yan, di yan ang kaya. Under baga. Garo aram ko na. Garo atsan garo, alam na. Alam, aday ka na hanip. Sige, napiritan ka lang, pade. Sige na, pade. Dagos mo yan. Good morning sa mga parang-sabay nato. Si Mama Salazar na Philippine Coconut Authority is Ring Kunada area. Tapos ako pa na ibang portion ka na partido area. Talagang yan, nasasakit ang mga paratanong dito dahil sa hababang Mersokan Cobra. Dapat mag-gibinanitaga na mga opisyal katabi ang gobyerno kung paano matabangan na talagang makahirap ang mga paratanong dito kung siya na mga panahon. Iguha na kung mga sasyan sa markada duman sa biro mga paratanong dito nagsupost na pati sa Facebook ano nangyayang presidente ka na Cobra, hirap mangyakan sa kuya, magurang na nagbantay eskwela. At
pagkupra ka na sa iyang madura. Para kawin, tapos nagkukupra. Kaya talagang makahirap ka na mga paratanong binyog, kunya na mga panahon na iyo sa naman na pigasahan nila, ang mabaon na presyo ka na kupra. Pero sa rason dati kay ni Karon Danto na pagsaka na presyo ka na kupra ni sa Katuyang Nasyon, ito na paglaw kay mga imported na lana. Ano ba ang presyo sa palm oil? Tapos yung vegetable oil, kaya ganun na lana ninyo sa Katuyang Nasyon na presyo. Pero yan sa nakapagpiktar mo niyan ka na presyo ka na kupra, pinagtugutan ka na sa tuyang gobyerno na palawpon ining mga imported na lana, lalo-lalo na ining palm oil. Kaya napiktado, so mga paratanong ninyo na makahirap na kamuktakan mo niyan kung iyuman ka na ninaasahan nila makakasuspiner sa isang pagbuhay, magka-eskwela kasi ng mga sakihan. Kaya talaga na kay buwan ikli mag-hiro subot ang mga opisyal at tutuyang gobyerno na limitan kung pwede na pagpalaw kay ng mga pamowel sa hirap pa sa mga paratanong ninyo. Tapos ang tutuyang mga gobyerno, Karondang Philip, buot sabihin mo, inuhurot man ka na yaon sa coconut industry na i-regulate ang paglaog kan mga klase kan lana. Aram mo kaya, Karondang Philip, sa pag-aadal kaya, medyo safe da kaya ang ibang klase ng oil, ining vegetable oil, ining palm oil, as in ibang klase ng mga oil, corn oil, etc. Kaysa sa lana kan nyog. So, aram mo, ibang ngani, marita, pinagbarita mo yan, additional ko yan, inputs. Ang paggagamit pala nila, na dahil paulit-ulit pa di. Halimbawa, pinagprituhan mo, hanggang 2 beses mo lang dapat yan gamiton. Takon, prinituhan mo ng tilapia, sasarayon mo, paprituhan mo naman kinagahan ng ibang klase ng panira. And then, sasarayon mo naman kinagahan, ibang piprituhon naman. Nakakaraot da yan sa health. Sabi baga, yan ang kunyang ko. Lalo na kung ikaw nagtaram kayan, yung kamampalan nga ni. Kaya dapat it's your choices kung ano ang dapat nagibuhon kan na mga paraluto kung coconut oil. What is important is ang coconut oil man pwedeng gamiton basta nasa tamang paggamit. Dahil na kaya ninda pwedeng ipagbawal ang oil na iba pa di. Tama yung man nag-regulate kayan, dahil pa man lay. Aram mo kaya, sabi kan iba pasensya po itong sa industriya kan paglalanan ninyo, mas safe da pa di ang ibang klase ng oil sa pagluluto. Hello? Pero ka na, so dapat oil. Okay? Ikaw na naman, iba iluk-luk ko talaga. Bigula yan tayo, hindi mapapalamit sa health at talaga, grabe ka. Pero totoo man yan, sa auto, every ako medyo bako naman na brand new ang lulunidan ko. Every 3 months or every 5,000 kilometers na dinalagan, mag-change oil. Yan ang mapanapit sa auto. Pero pag abot sa pan ko niyan, aram mo kaya ang coconut, may dakula na pinaggagamitan kaya, bako man siya ng oil, garo igo pa man yan yung iba. Kaya, ang problema, pagkakan, Iyo nga ni iyo. Kaya sabi na nga ni, ang gusto mo lang na paabot na nagrereklamo yaon sa industriya kaya na garo hababa ang presyo ano. And then apektado man ang siyang tanong mo niyan sa tag-init. So siguro maaraman lang yato kung ano ang lakdang na ginigibo ninda. Ano ang opisina ng Philippine Coconut Authority ang mga ginigibo ninda. Ano kung nakaulay mo halimbawa. Kung magkakapagbansin ng ginigibo bahagi na tapos na magpasa sa kopra at mga paratanong dito. Dahil mga ibang programa kapag na Philippine Coconut Authority, araw ka magtanong ng kapi
magtanong din mais. Yung mga alternatibong lagi ang PCA. Ang PCA kaya aside from intercropping ang hapon din da kaya halimbawa ang mga niyugan igwanin mga sukol yan sa pagtatanom ang distansya, and then sa irarong kayan tayan bagaan yung naglalangkaw. Sa irarong kaya pwede nindang tanuman ng ibang klaseng pwedeng mapagkakitaan na pananom, araw kan kapingani, kakao, etc. Yan. Bako lang balite, ang balite. Oo, dapat araw kaya pwedeng limonsito, okay, and pwedeng mga gimaras, Carabao mangoes, okay yan. So, aram mo, ahensya ng gobyerno, maski para paano dahil malulugi, ang kaipuanan lang kaya magayon ng management, kan mga nasa posisyon, partner. Oo, saka i-release na itong kukulibig. Yeah, ayan, and then kukulibig fund. Magayon na pwedeng makatabang sa totoo yung mga karatanong nito. Okay, sige. At pinag-dito ko kaya sa totoo yung presidente, it's now lang. Oh, by the way, pati, saan ka na? Una, kuya akong kasi ispilahan. Galing na kita doon. Mangyayari ka o ano, madumang kami dahil. Mabulta na lang ako doon. Dala doon, Ay, Dego, ipapasubo mo ko. Ipapasubo mo kami, magduwang katabi, magbalik ka, and then text mo kami pag yaong ka naman. Pag mayo ka din na kami maduman, mamiesta na kami. Ay, yayari ka. Okay. So, yan kami, karoon tayo doon. Sa Joey, nasa ko yung hirap na informasyon. Hindi na dituloy para sana. RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Alright. Concerned citizen siguro or baka gusto man magpabisto. Good morning po. Go ahead. Sir Joey, good morning. Good morning, idol. Ako, ang idol ko doa. Idol ta ka sir, idol ko man si Idol Dhon. Sir, good morning. Pasensya ka na, maski dahil mo na i-introducer ang pangaran mo. Parehas ko man kamo amigo. Ayun yan ang karayang ganito, idol. Nahilig na ka sir, kasi saro, naglalakaw-lakaw ka, nagjujuging. Ayun, parang part of San Juan ba yun? San Nicolas. San Nicolas yun. Ayun. Ganun nag-jogging si sir? I will offer you sana sa ride, kaya lang, sabi ko, kaya nga ni nag-walking, palunadon mo. Sabi ni pa rin Joey, kaya naagihan mo ka. Sabi ko, ay, si sir nga ito, palunadon ta. Yung kanya ko to si sir, idol ta. Nakahalat man ako sa Indo. Ay po sir, perming umunyan nga ni, ako lang yung invitasyon sir, medyo makakanamit kami ng karningon yan for the first time. Sa fiesta. Ikaw pawan doon. Oo. Sir, kumusta po? Ano ang reaction to sir? Pero may nanagog ka sa muyang medyo kaaya-aya o bakong maray gusto mo mag-react? Pwede dagdagan ko lang itong ano ni Philip. Iyo po, oo. Yung magayon ang topic niya, totoo man talagang bagsak na ang presyo pag iyo po nga ni. Sarong industriya, ang industriya ninyo. Sabi nga ni kang President na pinagbarita pag yan na pinaparesign na niya ang Chief Gang Philippine Coconut Authority dahil dyan. Siguro ikaw pang agency in concern dyan. Na itong International Trading Corporation siguro. Sinda, ang industriyang yan, pag may panahon ko kaya bagang nagmahal ang presyo kang nyo. Opo. Nag-aabot yan sa 50 pesos nga ni 40 sarong kilo. At that time, gapos na nyo diretso sa export market, sa international market. So, maski ang domestic market na napabayaan yan, diretso gapos sa luwas. Naglaog man ining mga other source of oil na para sa consumption, arugang vegetable oil, itong kadakol pang corn oil, mga araw kaya, dahil barato. Dahil ka na makakagilap ng coconut oil ito. Dahil ka sa luwas. Opo. Ang advantage ka ito, may kwarta ang mga parao mo, mahal talaga. Magkasarong-sako ka lang na kupra. Pwede ka nang pir dyan sa kanto, sa presyo.
Ang kaya dyan, ang aram ko po kaya ang international market earlier naghahanap yan ng supplier nila. Kung daitulos makapag-quote ang sarong nasyon kang presyo nila, kung kayang i-deliver sa inda ang materialis nila, yan po raw materials man lang nila sa ibang finished product. Pero sir, ano po baga, parauma, mga magsasaka ng mga manyunyog, nagbabagsak kaya ang presyo kang kopra, kaya medyo apektado ang sa endang hanap buhay. Yun po, talaga siya po, mahal ang babak para kalon. Kung ikaw ka man ay bibintang mahal man, patas lang yan. Pero po kita sa gana kita sa nyog. Pero kung pabinta ka ng produkto mo, mayong presyo, mabakal ka mahal, apektado. Nagbabagsak kaya ang presyo. Kung nagtitrace lang o 350, ang cost kang harvesting pa lang kaya, pati handling, naabot yan sa lampas 2 pesos, including removal of the coconut husk. O pira na lang ang mapasahe mo dyan, halos malugi ka pa. Pero po baga last 2016, nag-abot ka ito sa 46, if I am not mistaken, or kung mali ako, tama man na. Dahil kadakol ang supply, or kaya ang kada kilo, medyo nag-aabot sa 46 pesos. Yun po. Ano yung loob supply, hindi man mag-irare po sa kopra? Kuyan, ang nangyari ko niyan, mayong mapabakalan ang coconut oil, ang coconut product sa world market. Dahil nga ni sa igawa ng mga kakumpetensya kitang nasyon na nagpuprodukto mga substitute oil pa. Although, proven na yan ang the best oil na sa pagkakanin tao, coconut oil. Totoo po yan. Virgin coconut oil is the world's best. American Research Institute ang nagtaram ka yan. Ang ano talang, dahil mahagilap kang Philippine market ang parabakal sa abroad. Ayan, sabi ko po nga ni, amay pa. Halimbawa, kaipuan nila sa 2021, this time, naghahapot na yan kung ikaw kang gusindang mabakal digdig. Kung di ka makataunin figure, kung pirang tunilada ang sa imong kayang i-produce, mahanap yan ng ibang producer. Kaipuan nila sa factory nila yan, raw materials nila yan. Kang kaipuhan kang ahensya sa gobyerno, updated sa mga figure na kinakaipuhanan kang world market. Kung pirang barko ang kaipuhan masimbag mo yan. Mari, sinda, may reading papakaran kang sa indang materialist. Ayan, ipapaktori pa man ninda yan duman sa lugar ninda. Saro pa pong kuyan Sir Joey, ang kadalan ninda Bako daw sir, nagbabagsak ang presyo kang kopra dahil overproduction. Mababang demand ng mga coconut oil sa world market. Dahil po nga siguro sa competition, ano? Yun po. Sa domestic market, sobra na kita. Mayong buyer. Mayong buyer. Ang manufacturing sector halos nalingawan na nilang mag-ibunin coconut oil dahil may nagralaog na hali sa foreign nation na ibang materials, arang corn or vegetable oil na mas barato. Tapos, sir, anong pagkakaiba? Ano sa quality? Kan coconut oil or vegetable sa oil? Dahil nawawara ang coconut oil. Sa research ko nga ang coconut oil is good for the heart sa virgin, lalo na yung virgin coconut oil. Virgin coconut oil. Ang lanata, kung tamang proseso, is the world's best. Sa yan, may nabasa po ako kayan sa Research Institute na dahil pwedeng malingawan ang coconut oil. Sa stage nga ibang nasyon. Pinagmamanufacture nila as virgin coconut oil. Itong dahil naagi sa kalayo. Oil. So mas effective, mas marigamiton ng mga tao sa pagluto ining coconut oil kaysa sa vegetable oil. Ano ta sa ang pagiging nationalistic may sagiri man kitang oil. Ano ta para bakal pa kita kaya na porque galing ngayon kung imported kaya ngayon may mentality kaya ang Pilipino na pag imported pero mas marami pero mas proud kita.
ito nga ng locally manufactured na oil kang mga ninuno, tapos sa harong lang nagibo, mahamoton. Sir, kung medyo nagbabagsak ang paraumata sa mga manyunyugta, anong Department of Agriculture mayong plano na magtaon in loan sa mga... Kuya po, kuyan lang, not necessarily nga ni mag-give sinda ng loan na ano. Ang sa inda lang, supportaran in yung domestic market. Parang may, domestically, ikaw na kitang buyer digda sa laog lang ng Philippines. Digdi na lang kung ang consumers na maggamit, gabusin ko na ito. Kaya pakarayon ang quality kang factory, kang manufacturing. Digdi pa lang sa domestic market, may market na kitang dati. Ang excess ka yan, ilalaban ta ang quality sa world market. Kinakaipanan mo niyan sa world market, quality. Okay. Kung ano yung klase ang pagkagibo mo, maski sa packing, baka na iba ka lang naluya ngayon. Sa hiling ko pa lang ngayon, maluya yan. Okay. Sir, medyo kaya naipit si mga commercial me, and then thank you very much kan partisipasyon mo sa programa, sir. Arami dakulang tabang yan sa mga paraan tabay ta, natatawan mo kami ng dugang na informasyon. Dahil mawara sa ang informasyon ng publiko. Opo. Thank you very much, sir. Pasensya na, puputulon mo ang reaction mo. Medyo ma-commercial kami, sir. Ano daw kung sa aga po, Sir Idol, amay-amayan mo ang reaction mo po. Opo. So, thank you. Oo. Ayan. Sa mahanap buhay kita paring doon. Gulpi kitang mga ano ba. Hindi na. I-on mo lang ito pa rin. Ayaw, amin daw. Okay. RPN Radio Philippines Network, Radyo Gorda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dagos-dagos man po, kiraray ka mo, nag-antabay, digdi sa kinatuliting estasyon ng radyo sa Rinconada, siyempre digdi sa siyudad Kadirica. Ika-50 taon na po kami sa serbisyo publiko sa radyo, ang RPN, DCKI. Aktibo man po kami miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na po, niyatungon yan, Philippine Standard Time, alas 10:40 ng pagkaaga. Sharing man ang mga oras na yan, or an oras na yan, natin po yan kan mga minasunod niya mong sponsors and ang mga taga-suporta. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time, apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also gray block for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, probinsyano, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano, naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Mangingisda o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano,
probinsyano party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list. Iboto. Number 54, ang probinsyano. Ang probinsyano party list. Sa modernong panahon gudiya, sa oras nin pagbabados asin pangangaki, nganing makasiguro ang sa inyong ina asin umboy na dai mamugtak sa katibaada. Ipagtiwala ini sa marhay na kamot na may kabatiran sa mga nagbabados asin pagpapaaki. Pasyaran, Malaya Lying-in Clinic. Malaya Lying-in Clinic may prenatal services, delivery care services, normal or spontaneous delivery, postnatal delivery as in family planning counseling services. Igwasindanin mga pills, IUD, DMPA, condom as in implanon. Igwamansindanin newborn baby screening, metabolic screening as in hearing test. May immunization services, breastfeeding program, nebulization services, as in screening sa cervical cancers, as in ear piercing services. Daitabig paglingawan, pasiguruhon ang buhay kan mga ina, as in umboy, darahon ini sa Malaya Lying-in Clinic sa Santo Domingo, Iriga City. Para sa mga dagdag na detalyes, apudan sana ang telephone number 0542-060516 o kaya sa cellphone number 0947-329-7014 o kaya kaulayon si Barangay Kagawad, Estelita Potencio Malaya, registered midwife. Malaya Lying-in Clinic. Aring ko na dahil kalimang distrito, ako sa Dhon na ikinkabalatan, nabwa mula magbarkada. Kabaaw ba tubuhi, syudad na irig na ating kandang tumada, ating malik kwadrante. Huwag galing niya magtabag sa mga ng mga ito, maski si isay unang oras. Nakaipuan kaming malalaoman, ating malik kwadrante. Bukal ka rin tumada, ako mga programa para sa kamagurangan, kahubelan LGBT, asin sa senior citizen kanyang tatabangan. Ate Marie Baldoza Quadrante, ika-aboses sa pagpubrehan, asin kababaihan. Ate Marie Baldoza Quadrante, ate ka rin ko na dalang mahay ka ugali, maray makiibabagada ka ngamin, na mga tagaran ko nada. Board member Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Baldoza Quadrante, Ate Marie Caricolada. Mo and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Transen, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass blocks, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Mo and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Mo and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Mo and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay.
Ang bawat boto ay dalangin na sana'y magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Kung meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigayan ng magad sa may otoridad. Meron kang abilidad, Niña or Dhon Taduran. Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Irigadi, Certified Bicolano, Isay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa dilim. Kasama maaasar sa pagani ba krimen. Dapat maging alerto palasa ng paningin. Maraming ahasandaan ang may balak na maitan. Kaya dapat CIS Party List para sa mga inapi. 101 sa balota. At CIS Party List. Ipagkapagawag sa puso mo. Kailangan niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino pa ang magtutulong? Di ba tayo na? CIS! Tayo na. Political advertisement paid by at CIS Unit B 34 Sergeant Esquerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ay! Ano na naman? Paano nga ni magboto sa Ako Bicol? Siyempre man siya na. Diretso ka na sa number 1 for 1 Ako Bicol. Ito man mo ang hilom na hugis itlog. Nya pay, saro man sa nang iboboto ta sa party list? Iyo, saro siya na. Number 1 for 1 Ako Bicol. Ibotoan sa diri. Ako Bicol Party List. Number 141 sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. This is a song about someone very special. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Now I want all of you to sing with me. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Yes! Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Why is Teacher Joe special? Marhay na maestra, Teacher Joe. Marhay na amiga, Teacher Joe. Marhay na magura, Teacher Joe. Marhay na esposa, Teacher Joe. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Teacher Joe, Teacher Joe, Teacher Joe for Duno. Teacher Joe for Duno.
Yes, mga tugang, we're back, partner, with Okay. only 8 minutes left sa tuyang programa. Pasensya na po, mga tugang, tanaipit kaya si mga commercials may kasubago sa mga reports and reaction kasi tuyang mga parantaba. Anyway, layo pong problema. Sa aga po, Merkules pa lang, Huwebes, Biyernes, yaon po ang programa nindong Bicol Connection with my partner, Chief Announcer Joey Habanalim and Don Hugo. Sa mga nakatabay pa po sa Facebook, sa Sakuyang account, yaon sa Sakuyang cousin sa Canada, yaon sa Ontario, si Ate Pines, Josephine Toldanes Alcantara Ramos. And of course, kay paring Edilan Peregrino na sarang partner ta sa karawat-kawat pa sa Gentleman's Game. Paring Dilan, good morning and salamat sa pagkantabay. And of course, kay Sir Dino Loares and sa Sakuyang panihon dyan sa New York, USA, kay paring Jean Sagada, magiging katuwang miman po ini sa coverage kan RPN Radio Ronda sa Semana Santa Holy Week. Hatod mi po sa Indo ang 7 palabras sa sinibapang mga aktibidades sa simbahan. Katakod kan celebration, commemoration niya to kan na pagsakit kan sa tuyang mahal na kagurangan durante kan siyang panahon. And syempre, commemoration po yan. Bakuman po yan na si para iparamdom sa tuyang pagsakit kan mahal na Diyos kundi ni Jesu Cristo kundi marumduman ta na panahon ng pagbago, pag mamarhay sa kapwa. Ayan ang importante sa Satoy Agabos. So ihatod yan kan RPN DSKI Iriga. Mga tugang partner, Pulse Asia, giraray nagpaluwas na naman kan sa indang latest survey sa senatoriables. Kinukontra ini kan nagkakapirang mga senatoriables na mga nakakabali sa survey. Hindi man naging Pulse Asia ng apod kayo ni. Ang kadaklan sa naman kaning pag-iiba dyan sa survey, so mga may pirak na mga kandidato. Pero daiman partner, mga mayong pirak, daiman nakakabali sa survey ninda. Pero ramdaman mo man kaya partner, naan maga naman lang sa nakaya 12. Ang kandidato 80. Pero ang mararata dyan, saka the survival of the fittest, ang hinahapon kayo ni. Aram mo, sa Pulse Asia mga tugang, pasadahan mi lang ang bareta. Ang top notcher magiging number 1 sa Magic 12 iyo si Grace po Manggiraray. Pagramdaman mo si Grace po pa di dati man ining nag 2016 2016 13 garo iyo ini ang naging top notcher man. So ang panduwa sa iya syempre anday man kadaog-daog na si Cynthia Villar, pinakamayaman na. Kung kaya ka panduwa. Ang pantulo, ini medyo nagtataas ang kiray kan, diba? Si Bungo, Sap Bungo, pantulo na. Ay normal, suportado ka na administrasyon. Ay, kamang kaya normal ka, tada iman nga ni Ibis. Ini-endorse ba kaya ni Presidente? Di kung negosyanteng nagsusuporta kaya? Kung bako yan naging alalay ni Presidente, di man yan makakabali. Saka, dahil makakabali kung dahil siya naging dayupot kay Presidente. Pero pantuloy ni, and then si Sani Angara, given na ini. And then ini yan nga ni si Sari Angara dahil sa Trinlo, pero maloya man ang pero ano mo kaya ang Trinlo kaya pa di? Ordinaryo man siya nang maglangkaw. Sa mga tios na mga namamanuaan, anggot sa nagpasar kan Trinlong ini. Dayman partner, aram mo kaya kung dahil naman ili-level up ang taxation tama, yung man mangyayari sa Pilipinas. Siyempre mako ang buwis ang gobyerno sa linalangkawan man ang suldo kan sultados, linalangkawan ng pulis, linalangkawan ang private sector and labor sector. Natural sa naman ang Trinlo na ini. Hindi na pwede ning pagparabate kuso. Kaya tama man sa natas, sagkot si Angara, ginigibo man siya na niya ang kunyang kaya. Ako man lang siya ang may abo ko kay Angara kaya. Dahil ko niyo ibubuto si Angara. Ay, nasa personal mo man yan. Kulit ko man yan. Sa imong decision man yan. Sino gusto man kay Angara, sige, subiit mo ka mo. Ako nga ni, ini man ang pang basta ako Bungo. Ang panlima pa rin, alam mo kung sisay, Lito Lapid. Ay, dahil ko dyan Lito Lapid. Yan nga ang sabi ko sa imo. And then, pera kaya nakakaibanan sa survey. Yan. Pia Cayetano, yaon si Chip Bato de la Rosa.
O, yaon ang panwalo, si Nancy Binay. Pansiyam, si Mar Rojas. Pansampulo. Ay, abo kay Maruas. O, si Bong Revilla, kaiba pa. Ay, abo ko mangibong. Si Amy Marcos, kaiba. Si Coco Pimentel. Ay, may Marcos, pwede pa. Si Jinggoy Estrada. Sagwan. Ay, di ko kay Jinggoy. Ang pang-15 pa di, yaon si Tolentino, yaon si Bam Aquino, Marere si si JB Tolentino. Ejercito, Serge Osmeña, Abo ko kay si JB. Tatay mong Juan Ponce Enrique. Abo ko mangkita tayo Enrique. So, tinatanong ko lang yan sa inyo, mga tuga. Ikaw eh. Puro ka man ako. Anyway, mga tugang, mapaaram na po kami Mas sa programa. importante, ang Pulse Asia, pero may nakaiba dyan sa mga mapipira, mga bistado talagang mga kandidato. Okay. So, mga tugang, sa pangalan po kan mga naging kairibanan mi sa programang Bicol Connection, si Pading Rocky Bayubo, si Pading Philip Maracena, sagod itong sa tuyang nag-react na paradangog tang masugi na Si Sir Idol. Si Sir Idol ta, dito na bang Pwede siya ka Sir Idol na kadakol pong komersyal. Kadakol commercial. So, sa pangalan